Hello mga kaboom, kumusta? Ako to si JFG at today ngayong araw is pag-uusapan natin yung isa sa pinakasikat ngayon na smartwatch na pwede mong mabili, which is yung Halo RS5. Pasensya din pala mga kaboom kung ganito yung boses at energy ko, kakagaling lang kasi ng sakit tapos nagkaubo at sipon pa nung natapos yung typhoon kaya ayun. Anyway, share ko lang din sa inyo yung smartwatch na talagang araw-araw na ginagamit ko is itong Halo Solar Pro. Sobrang goods tapos ang tibay pa niya and ngayon pinadala ni Hilo yung RS5 so yun naman yung tatry natin. Upon opening the box, makikita nyo na agad dito yung mismong smartwatch. And first impression, mas maliit siya kaysa dito sa Hilo Solar Pro na ginagamit ko ngayon. Fit and compact yung size and build niya, so I think most people naman is babagay to pag sinuot nila. Hindi katulad nitong Solar Pro na ginagamit ko ngayon na pagpayat ka, napakalaki tignan nung smartwatch. Ito mukhang okay lang siya. Ngayon habang nag-start siya, tignan muna natin kung ano pa yung kasama sa box. Dark and light green yung color scheme ng extra strap na kasama sa RS5 natin, pero alam ko pag yung color white na RS5 yung kinuha ninyo is color gray and orange yung extra strap na makukuha ninyo. Nandito din yung charging cable and lastly yung documentations. Very easy lang din i-set up to guys. Download nyo lang yung Halo app sa App Store or sa Google Play Store, then click nyo lang tong add device. Then, ayun, i-prepare nyo lang, click nyo tong check, then tapos na. Ganun lang kasimple. Makikita nyo din dito yung ating out-of-the-box battery is 93% which is very good. At least hindi natin siya kailangan i-charge agad pagkakuha natin. So, nag-sync lang ako ng weather tapos inayos ko yung mga notifications na gusto ko mag-pop up dito sa smartwatch and dinisable ko naman yung mga ayoko. And nag-download din ako ng preferable watch face or parang siya yung wallpaper ng smartwatch ninyo, which is by the way madami kayong choices dyan. Madali lang din siya mag-sync and walang disconnection issues kasi may mga natry ako na parang hindi nagtutuloy yung pag-sync ng panibagong watch face. Pero dito, smooth lang yung experience. Ngayon check natin kung ano bang meron dito sa Halo RS5. Start muna natin dito sa kanyang outer. Dito sa left side, meron ditong dalawang speakers which is by the way maganda. Ipaparinig ko yan sa inyo mamaya. Standard lang din yung kanyang pogo pin kaya I think kung may smartwatch ka na cable is gagana siya dito. Nandito din sa likod yung kanyang sensors and yung Halo branding. Mapapansin nyo din dito sa right side niya is meron siyang mic. So yes, pwede kayong makipag-usap sa calls gamit itong smartwatch. Nandito din yung on and off button niya na nagsisilbi na rin as knob niya. So quick release din yung strap niya. So pwede nyong gamitin yung extra strap na kasama or pwede rin kayong bumili ng iba since sigurado gagana siya dito. Ngayon ito naman siya pag tinabi natin siya dito sa Halo Solar Pro. Ito yung itsura niya pag ginamit na natin gamit yung black strap. And ito naman yung itsura niya pag ginamit naman natin yung extra green strap niya. Ngayon going dito sa kanyang screen, meron tayo ditong 2.01 inches na AMOLED display. Ang maganda din dito sa smartwatch, pwede nyo makita yung call history and pwede rin kayo mag-dial directly dito sa smartwatch. And dahil may mic dito sa smartwatch, pwede nyong kausapin directly dito sa smartwatch. So para kayong secret agent, di ba? Mamamonitor nyo din dito yung daily activities ninyo. Makikita nyo ilang steps yung nalakad ninyo, yung heart rate mo, yung stress level mo. Lahat yan makikita at mamamonitor ninyo 24/7. And kung nag-exercise ka or nag-workout ka, sigurado yung activities na ginagawa mo, makikita mo yan dito rin sa smartwatch. And actually, bago ako magkasakit, sinusuot ko yung smartwatch every time na nag-gym ako para naman ma-monitor ko kung ano yung nangyayari sa akin, di ba? Pero seryoso mga kaboom, sobrang dami niya talaga. May different exercises and workout, tapos may iba't ibang sports pa na available na pwede nyong gamitin. Of course, pwede nyong suotin din yung smartwatch pag natutulog kayo para naman matrack or mamonitor nyo din yung sleeping pattern ninyo. Kagaya ko, nagulat nga din ako eh. So meron ako ditong 2 hours and 57 minutes na deep sleep, tapos 3 hours and 18 minutes na light sleep, tapos nagising ako ng 11 minutes and rapid eye movement na 7 minutes.
So dito sa REM madalas nangyayari yung panaginip. So 7 minutes lang siya actually, pero yung pakiramdam mo sa panaginip parang ilang oras or araw, 'di ba? Pwede nyo din dito i-access yung music library ninyo, mapa Spotify man yan, Apple Music, YouTube Music. Pwede kayo mag-pause and play backward and forward, and pwede rin kayo magtaas ng volume. And may natutunan din ako, pwede ninyo i-play yung music ninyo sa phone nyo like normal. Or pwede nyo din i-play yung music ninyo directly dito sa smartwatch. Ngayon pag nasa home screen ka, swiping down mapupunta ka dito sa parang control panel niya. Swiping left naman is mapupunta ka dito sa recent or yung mga apps na ginamit mo recently. Swiping right naman is mapupunta ka dito sa mga features na kailangan mo mostly for monitoring. And swiping down, makikita mo naman yung notifications mo. Ngayon pagdating naman sa presyo, as of making the video, nagkakahalaga siya ng 2,299 pesos sa Shopee na merong 4.9 ratings at 282 reviews. Available din siya sa Lazada ng 2,389 na merong 5-star rating at 254 reviews. So far, okay na okay siya, no? Anyway, kung interesado ka, ilalagay ko yung link sa description.